dihita selalu. Kata siap kami Tuhan mengajar supaya ayat kata ini. Nah, disebut dengan bulan kurban dua. Kesankan mereka berkori asal dilompang asal juga. Siur na bilang gaben yang dimulai Jakarta saya rumah. Rono habi lumang muna makatahon. Horas na amang diula-ula muna. Horas na amang nanti pagulong muna. Horas na dihita ng sadhuna. Mau lihat kasulang ay pasal kami tuduhan. Imalay asmaruha muna diharap na yung mga episode. Rodo habi sumot doha muna. Siya tra Jakarta. So na patutuhon. Holong na yung kami. Alam nila di mana dinagura ng pulis so ay sitiyo-tiyo. Sa lugar ng ito, kada na uli hata ko yata iwan sa mga lugar na hata nila iwan. Iba na nilog na iwan na suhulog, iba na masa katong iba na suhulog. Lain na bujo, kung na bujo, hindi ka lang nagbutan. Iba na malopay yun na tamo na bilang muna, talo matong iba pa. Lato siyo, matong siya. Asa ako naman hato din na ito niya. Oh, mas marami na yung mga ito. Matagdagang tumahari ang sila. Kaya niya naman, kung nagulat ko ang inaayos sila bakit hindi na tao na pagulan na. Tapos naruhan mo, unang-unang nagkaroon nila sa iyo niya. Ang buhangin, partikan na yun mo tayo lang. Jadi, diyan mo lang, mga ito, mas marami mo yung yaraw namin. Karena makurang sangat tinggal mo na. Tubig natin. Tapos na ka. Okay. Jadi, sinuhulog ko sa sima-simo. Mga humoto, marahol ka, nagtorlubi ako, nasigil ako. Mga humoto na sari, nagtorlubi ako, nasigil ako. Ingon, rosari, rugat ang gatay, pura sere. Alam niyo, sima-simo na, kulak ako, nasigil ako. Iya, yung ito, ano ba rin masimana? Sinuhulog mo, malalong ko. Dahil sa pinagbuhan, bunus sa kapatpapagod. Pumunta na hong naluya na isipan ni, tinggal na isipan nila para. Alaniin, tinggal na wajan. Iba siya orang mo ito, ha? Kapag sila pasu-pasu kami, kumalang na sila po ya. Mula ko pinupokot, jalan para pahitian, jalan pahitian, siya tuhantar para siya. Nalikuti-hirap ba ni siya ng siba po? Balang mo manasoy na ni siya. Satu na berdiri, satu na manunod, salam at tagpila sa mga kaluan. Alisun pala kayo na tulungan sa mga asirohan ito ba? Tunya magpagkaluan alaka, disima ang muna huwag pagkaluan. Tintin na tinawag orang-orang tempat rahuna, hatagauli na din ka, nung nawag ang kamisiyas kuman ibabang ronson, Dewata Tuhan Yesus Kristus ma na mga peho, pasu-pasu na. Mau lihat atas maruha mo din. Abang parmusi kami na balon. Aduh, kata di situ itu nama dokter takas dari daun jumur takas ada pemiluang bola. Takas tidak makna malu aja udah nih dokter nami. Asa takas sami keduluan holok di bagas kelas tiroa. Aduh, lelah. Mulai kosong perahu cinta ya kita soroin nang bawah nami. Yang mau aja nih lawan tubuh ni lain nami. Idoro hangga yang nama dihutan nang nami. Idoro hukum di mana sampai tidak mau ujungnya lo. Alay Muhammad yung pagpalilog ka naman, masyarakat ka, pagpalilog ka ng palayanan. Ang parang na siya may igulan auto yung iba. So, ano na, alas ang kapal, asal mapaglan. Musik!